Hi Nicole and Chris. Itago nyo na lang ako sa pangalang Zenny, isa sa mga bago ninyong tambalanista. Kasama ko kayo lagi habang nagdadrive. Gumagaan ang biyahe ko with you on the background. Gaya ng iba ninyong letter senders, I wrote to share my love story. Alam nyo tambalan, naranasan ko na yata lahat ng klase ng pang-iiwan sa mundo. Iniwan ako dahil kailangan mag-aral. Iniwan ako dahil kailangan ng oras sa sarili. Iniwan ako dahil may nauna sa akin. Iniwan ako dahil may karelasyon na bakla. Iniwan ako dahil may mahal ng iba. Hindi ko nga maalala kung paano ko kinayang bumangon tuwing lugmok ako sa lungkot. Lagi na lang kasing dumarating sa punto na napapabayaan ko ang sarili ko. Tapos papaluin ako ng tatay ng sinturon. Pagkapalo sa akin ni tatay, buong ngit-ngit niyang sasabihin, hindi kita pinalaking ganyan para gaguhin o gawing tanga ng kung sinong lalaki dyan. Tumatak yun sa isip ko. Sa wakas, hindi na ako nagpapakatanga ng matagal sa isang relasyon. May deadline na ang pagkasyung ako sa pag-ibig. Hindi na inaabot ng taon. Grabe yung huling ex ko. 8 months lang naman kami pero minahal ko ng todo. May mga plano na nga kami for the future. Rumakit pa kami nitong pandemic. Kumuha kami ng mga damit na pangbenta. Namakyaw din ako ng mga prutas sa bayaw ng family friend namin para itinda. Kaso lang, after a few months, nalaman ko na may babae ang boyfriend ko. Na-depress na naman ako at napabayaan ko ang sarili ko. From 70 kilos, I weighed 50 kilos in a week. Wala kasi akong ganang kumain at hindi ako nakakatulog na maayos. After 2 weeks, nagpagupit ako ng maikli. Pagka-post ko ng picture ko na bagong gupit, ang tanong ng sambayanan, break na kayo? Ay, oo, iniwan na naman ako. Dahil binigyan ko na ng deadline ang sarili ko, okay na ako after a few weeks. Yung family friend namin, diretsahang sinabi sa akin, irereto na kita ha, sabayaw ko na seaman ha. Hindi ko naman sineryoso nung una. Sagot ko, sige ate, hindi naman ako suplada. Pero sa loob-loob ko, eto na naman tayo. Seaman na naman. Yung ex ko kasi dati na seaman, sa iba umuwi. Yung motor na pinag-ipunan namin, iba pala yung umaangkas. One day, nag-chat ang bayaw ni friendship. Nagpapaalam kung pwede daw siyang tumawag. I said yes. Phone pals ang peg namin. Lagi kaming magkausap sa telepono. He's always available kapag may gusto akong sabihin or ikwento. Ilang linggo kaming ganon. One day, he told me, uy, mansari na natin ha. Happy mansari. Ay, seryoso ka na pala. Awkward kong sagot. Seryoso ako. Walang pag-alinlangan niyang tugon. With all that I have been through, wary ang family and friends ko nang malaman nila na seaman na naman ang bagong lalaki sa buhay ko. Napawi naman agad ang pangamba nila nang isama ko siya nung birthday ko. Nakita nila na maalaga, maasikaso, mabait, at magaling makisama. Kahit ako, bilib kung paano niya respetuhin ang pamilya ko. Palagay ang loob ko sa kanya dahil na feel ko na babae ako. Grabe siyang mag-effort to make me feel loved. Sa totoo lang, naninibago ako.
sa loob ng mahabang panahon para akong bakla na todo bigay ng pagmamahal, oras, atensyon at material na bagay sa boyfriend ko, wag lang akong iwan. Kung dati ako ang gumagastos sa boyfriend ko, ngayon, ako na ang pinagkakagastosan and the one being spoiled. Ang sarap pala ng pakiramdam. Ang sarap pala ng feeling na matutulog ako at gigising ng hindi nangangamba na baka bigla na lang kong iwan, gaya ng iba. Araw-araw kasi he assures me na ako lang ang babae sa buhay niya. He has already introduced me to his family. Nasa barko siya ngayon pero ilang buwan na lang, matatapos na ang contract niya and we will be together again. First contract niya ito after we became an item. Kahit malayo, parang malapit lang din. Kasi he has his ways to make me feel special and cared for. I am praying, sana siya na talaga. Sino nga ba naman ang mag-aakala na yung irereto lang sa akin dati, kasama ko ng maghuhulog ng bahay para sa amin in the future? 2 years na kami together and I hope siya na ang aking forever. Hanggang dito na lang Nicole and Chris, ang inyong tambalanista, Zenny. Di ikaw na. Di mapapasana all na lang kami. Alam mo, sa totoo lang kung titingnan talaga natin sa ibang perspektibo, sana all ang daming natikman. Sana all ang daming naging jowa, di ba? Correct. Actually, alam mo, yun yung maganda sa kwento mo eh. And I think that's what makes your current relationship even more beautiful. Kasi sa mga past na failed relationship, sometimes talaga hindi natin magets bakit kailangan iwan. Tsaka nakakatawa yung hindi man, of course, sa amin, habang kinikwento mo, natatawa kami. Pero sa totoo lang, katulad nga nung sinabi mo, no, parang hindi ko nga alam kung paano ako bumabangon every time I have a breakup, no. Pero yung nakakatawa lang yung iba't iba, yung lahat ng rason kung bakit iniwan nandyan. Iniwan para sa bakla, iniwan kasi may asawa pala, iniwan kasi may iba. Alam mo yun, yung ganon. Ang daming kwento. At dahil ang daming kwento, ang daming learnings. Yes. Diba? At ang daming mo experience. Oh my gosh, siya na all. Yun na lang, doon na lang din tingnan, no? Correct. Parang ano bang magandang analogy diyan? Halimbawa, pagtatakbo ka sa isang oval, 'di ba? Yung ang dami mong pagdadaanan eh. Yes. Bago mo matapos yung finish line, Correct. pwedeng madapa ka diyan, pwedeng makatapa ka ng bubog, pwede kang makatapa ka ng matalas na bato at kung ano-ano pang pain na pwede mong pagdaanan. Hindi pa natin nakikita kasi yung finish line eh. Correct. Yung ending. Yes, habang tumatakbo tayo, iba yung struggle, iba yung kaba, iba yung maiiyak ka na parang Lord, ang hirap naman itong ginagawa ko. Saka yung feeling na sana makarating na ako dun sa finish line, 'di ba? At yun yung feeling nitong si Zenny na parang asan ba yung dawan? 'Di ba? Parang takbo ka ng takbo. Di ba, parang hindi natatapos yung pagtakbo mo, pero binigay sa iyo ni Lord yung nakikita niya ang liwanag. Yes, yan, nakalagay finish line. Yan. May mga banderita sa naghihintay. Diba? May banda pa, may marching band. May confetti, may mascots. Tapos may pa-buffet. Nako, grabe, ang dami namang ganap. Kasi sabi ni Lord, after all the pain, correct, ito ang naghihintay sa'yo. Sabi nga, He makes all things beautiful in His time. Yes. Diba? So isipin mo, doon sa oval na yun na umiikot ka, well, of course, beautiful din naman. You see beauty in the surroundings. You see beauty kapag meron ka nakakasabay na tumatakbo, yung mga ganun. Pero hindi siya sobrang beautiful. Like correct. Being in that finish line na may buffet. Tama. Ako, partner, kapag sumasali ako dyan sa mga marathon, yung mga ganyan, kahit na hindi ako mabilis, ang lagi kong iniisip sa dulo niyan, kakain kami. Pag natapos ko tong 3 kilometer run na to, or 5 kilometer run na to, sa dulo nito, kakain kami ng buffet. Diba? So it's very sweet. And we pray, no? You continue to pray na finish na talaga. Last page of the coloring book in terms of pag-ibig. Yes. Ang ano lang talaga dyan, minsan, hindi kasi talaga tayo natututo agad. Kaya the mistakes keep on happening. Tama. Tingnan mo to, iikot ka ng ikot do sa oval. Oo. Diba?
tinatapos yung marathon mo. Sa true, kasi nga, Nagkadadapa eh. Oo. Ang bagal mo tuloy na nakarating sa finish line. kasi nga alam mo na nga na yung lane na yan ay may butas. Diyan ka pa daan ng Oo. daan. 'Di ba? So tuloy hindi ka na umuusad ng maayos. Ang ano lang dito is nagulat lang ako or baka kasi this is you being so selfless. Yung dun lang kasi sa dulo na part na sinabi mo na hindi naman sa binabasag kita, Zenny, ha. Kaya lang kasi you've been in this situation in the past yung nag-iipon ka for something tas hindi ka pa sure, 'di ba? Hindi ko binabasag, Zenny, ha. Kaya lang medyo nagulat lang ako dun sa dulo na part na sinabi mo 2 years na kami nag-iipon para sa bahay namin. Hindi pa kayo ka-shell, Zenny. Baka nga may joint account na yan, partner. Oo, pero well, that's your decision. Baka naman ang tawag dito manifesting, 'di ba? Pwede Kumbaga din. parang kung gusto kong itodo na talaga, ito na talaga yung pag-ibig ko, ito na talaga yung forever, di talaga magseseryoso na kami. Sa bagay in the past, pamotor-motor lang. Yan. Pamotor-motor Ngayon, lang. bahay na. Bahay na ngayon. So, ibig Level sabihin, up. seryosohan na ite, di ba? Oo. Pero, ang advice ko lang sa'yo, seal the deal muna din talaga. Kasi mas masakit yan eh. Yung may hinuhulugan kang bahay, tapos yung pala, Kasi nahulog si sa Nicole, iba. Charot! Si Nicole, ano yan, been there, done that. Oo naman. Pero bracelet lang yung usapan nun. correct. Hindi tayo umabot dun sa bahay. Yung bracelet nga, ang sama-sama ng loob ko eh. Na wala na kami, hinuhulugan ko pa rin yung bracelet. Yung kapag, favorite story ito ng alaherong yun, na bigla ko siyang na-miss. Kumusta na si Kuya Alex, ano? Oo Yung nga alahero na, naalala ko din siya nung isang araw actually. Sana Oo. pumunta na dito kasi maraming suki dito yun. Oo, marami. Tsaka feeling ko marami may utang sa'yo dito kay Alex. Na ano ng pandemya tsaka ng sunog eh. So anyways, Diba? diba? Yung Ginastusan mo yun. favorite story to tell niya din yun eh. Yung, Oo. yung alahero na yun na umiikot dito sa aming station. Favorite story to tell niya yun na bumili ko ng bracelet. Ano yun eh, parang 2005 ba yun? Siyempre, para sa akin, ang laking bagay nun. Or 2006. Kailan ba na naging kami nun? Oh, anyways yun. Yung siyempre, wala pa tayo masyadong kita, wala tayong masyadong racket partner. So Oo, yung para tipid na meron kang tipid, ganon. para meron kang hulugan buwan-buwan. Ano yun eh, sign of love, 'di ba? Syempre dahil mahal mo, 'di ba? Oo. Hulug-hulugan natin yung bracelet And naghiwalay kami. Naghiwalay kami. Grabe yung pagka nakikita ko na yung naniningil, ang sakit sa puso na parang wala na kami, naguhulog pa ako, pambihira. Parang mga 5 or Takot 6 na nga sa'yo months si pa. Kuya Alex nun eh. Ayun na naman, sisingilin ko na naman si Nicole. Mainit na naman ang Mainit ulo na niya sa naman akin. yung ulo. Diba? So what more kung bahay? Wala lang. So parang, sa akin lang, kahit hindi ka naman humihingi ng, ng payo, bilang madami ka na rin namang natutunan in the past, let's seal the deal. Let's ensure this. Are you even engaged? Alam mo yun? Wala siyang kunento eh. Oh, Alam mo yes. yun? Alam mo yun? Parang, magkaroon lang ng Assurance. nanotarize Assurance. partner, Oo. ganun. Nanotarize man lang, ganun. Dapat may kasulatan din. Paano niya hatiin kung maghiwalay Yan, kayo? ako. Sa'yo yung Hirap na. second floor, sa kanya yung ground floor, Oh. sa kanya yung dingding, sa kanya yung kisame. Nako. Hindi naman Pero, pero hindi ka naman, kasi baka this is us na nang babasag, Sabi niya, no? inggit lang. Sabi niya, inggit lang Correct. kayo. Mga inggitera. Binabasa niyo yung kaligayahan ko. Hindi naman sa ganon, di ba? Just being smart about it. Kasi, sabi nga ni partner, leveled up, di ba? From motor to Oo. bahay real quick. Ano yan eh? Talagang leveled up din yung gastos dyan. So, if you wanna make this something serious, dapat hindi sana. Dapat yung sana mo kasi, sana siya na talaga yung forever ko. See? O ano yun natin? Yung parang, bakit hindi siya? Bakit meron pa rin sana? Kasi ba hinihintay mo na mag-propose? O, 'di ba yung mga ganon? Kaya lang baka hindi na naman ganon si Guy kasi tingnan mo, 'di ba? Hindi ka naman sure nung nag-uusap kayo. Bigla na lang monthsary pala natin. Baka ganon siyang kind of guy. So pwede ikaw na magsabi kasi total naghuhulog na kayo ng bahay. Concerned talaga ako sa hulog mo. Malaki-laki yan. Malaki Mahaba-habang lang. panahon Sa yan. true, kung niloan mo pa sa pag-ibig yan, ako 25 to 30 25 years, di ba? Pag in order for it to be free o parang sa'yo na kahit na first 3 years, dapat may mamatay sa inyo, di ba? Parang na hindi mo naman wini-wish. So, ibig sabihin, ano ito, wag niyong gawing sana. Let's make it,
let's seal the deal. Yun talaga yun. Yes. Magkaroon ng assurance sa mga bagay-bagay. Although ikaw naman, kayo naman na nakakakilala, Oo, nagkakaintindihan sa isa't isa. At ikaw rin ang nakakaalam kung gaano mo kakilala itong lalaki na hindi ka lolokohin or kung ano. Feeling ko parang may guarantor pa yung nag-refer sa kanilang dalawa. Correct. Diba? So Oo. kaya medyo nakampante ka kasi merong tao na nag-refer sa'yo. Pero yun din, tama din yung sinabi ni partner, ingat ka. Ang gusto ko lang din i-focus naman dito sa kwento niya na ganun talaga sa buhay, mga kaibigan. Gusto ko lang sabihin, Zen, hindi kita binabasag ha. Tingnan mo lang yung angulo na yun. Tingnan mo lang yung angle na yun. Oo. Diba? Wala lang. Baka sakali. Baka sakali lang. Na pagmuni-munihan mo, Oo. hindi baka sakali na maghiwalay kayo. O rin, hindi sa ganun. Baka Pagmunihan sakali mo lang lang. yung kung seryosohan na talaga ito, kasi may bahay na dito pinag-uusapan, seryosohin nyo na. Wag na isingit yung word na sana. Yes. Yung anggulong gusto kong i-focus dito, partner, is yung darating talaga yung time na makakatagpo ka ng tao na makakatapat mo, 'di ba? In terms of relationship, in terms of doing good and bad things. May katapat ka palagi dyan. So in this case, 'di ba, sa hinaba ng pagtakbo-takbo mo sa paghahanap ng jojowain, ito na yun Feeling ko lang panindigan mo na lang din. Kumbaga, hawakan mo ng mabuti. 'Di ba, para hindi na siya maghanap ng iba at iwan ka. Correct. Kumbaga talagang i-cultivate mo mabuti yung relationship ninyong dalawa. Tama. Wag mo siyang bigyan ng rason na mag-away kayong dalawa at pumili pa ng iba. Mga ganun. Kumbaga, Basta, i-apply mo na dito lahat ng lahat natutunan namang, mo lahat na. in your past relationships. Itodong mo na yung Yes. itodong mo na talaga para Dahil sana ito na yung huli. Oo, para ito na talaga yung finish line with buffet And marching band. Yes, diba? And confetti. Popping balloons. Yan. Ganun na. Fireworks display. Ganun. Ito na yung end of the line. Diba? Yes, diba? Na paghahanap mo ng jowa. Congratulations in advance and best wishes. Doon na tayo i-manifest na natin yung kasala na yan to you, Zenny. And thank you. Thank you for sharing your story with us. Nakaka-feel good yung ganitong klaseng mga kwento because it gives inspiration na not to give up on love. Yes. Diba? Na Darating din ang para sa'yo. Oo, magpatuloy lang sa pagmamahal. Salamat, Zenny. At kung ikaw meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at Mahiwagang burnaystory@gmail.com. Mali mo kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, kabisyo. batiin lang natin, partner, bago tayo mag-fan scan, batiin lang natin ang happy birthday si Mike Kahera ng Love Radio Dagupan. Uy, hello sa inyo. Happy birthday! Salamat sa pagtutok. Eto, nakatutok din sa atin. Ay, nawala na. Sige, mamaya na lang sa F. Ba't nawala? Ito. Mga kaibigan natin dyan sa Bukawi, Bulacan. Yun. Sila Vice Mayor Attorney Sherwin Tugna daw, nakatutok sa atin, at saka si Mayor Joni. Yan. Maraming salamat sa inyong pakikinig at Thank you. pagtutok sa tambalan. Salamat at sana kayo po ay na-feel good. At para todo-todo na yung feel good, balita ko, partner, 1,000. Nako! Ang ipamimigay natin Correct! ngayon. Para sa ating Fan Scan! Scan! Hanep sa premyuhan! Tutok! Scan! Saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan! The Super Scan for Super Fans. O, 1,000 ang nabanggit ni partner. Anong gagawin nyo, mga kabisyo? Eto na! Manila! Scan mo na! So eto, kapag kasi sinasabi po namin ito, ibig sabihin, moment na yan para ilabas ang inyong mga cellphone, buksan ng camera, at i-scan mo na itong QR code na naka-flash sa aming screen. We are live on Facebook sa Love Radio Manila Social TV. We are live on our app. Ayan. So Correct. naka-flash po ngayon, mga kabisyo, for a chance to win 1,000 1,000 pesos. Kung meron ka ding Love Radio calendar, Yun. nabigyan ka nito, nakadikit sa bahay mo ngayon. Correct. Pwede Nasa mo rin- tindahan mo. Nasa tindahan mo. Pwede mo ring scan yung QR code na nasa Love Radio calendar Yarn. ngayon. Kasi pag tinapat mo na yung camera, may mag-a-appear sa'yo na mga susulatan mo. Hindi naman susulatan. Pipindutan tatype, mo. click ka Tatypan lang. mo. Click, Yes, ganon. Type lang. Pangalan, cellphone number, address, at yung question for the tambalan na segment. Yun. Sasagutin mo lang yun. Sagutin mo lang. Ganun na kadali at may chance ka ng manalo ng 1,000 pesos! At mamaya po i-announce namin kung sino ang napakaswerteng nanalo para sa ating Fan Scan.
Salamat na marami sa pagtutok sa amin ngayong oras na ito. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yo!